Bambag, isang municipality Bambag. Yung unang paman. So, RG yung PDS. Isang PDS po. Binigyan po ako ng isang PDS po. personal job, Yes, job order. O, job order. Yes, So, naging empleyado ka rin. Kaya So, RG, empleyado ka ng Bambag? Ng munisipyo ng Bambag? yes po, Your Honor. Nung una po is secretary po ako ng farm sa QJJ farm po. Pero nung nag-mayor na po si ma'am, ako po yung dinala niya po sa munisipyo. Additional kaso ito, Madam Chair. Ginagamit yung empleyado ng munisipyo. Salamat, Madam Chair. Senator Joel, salamat. And yes, Senator Shirley. Sir, Madam Chair, interjecting again on sir time. Just to pursue this topic, Madam Chair, kasi maraming inconsistency. I heard from po kami kabilang itong Hi guys, humanagid taon ko pang limpyo, naman ako pang hugas sa plato. Sus kapuya, cute. Grabe. Kapuya. Kikutasan ko sa akong lihok kong ngita pagkag panginabuhian, pagkabutos ng balay, kita pa yung limpyo. Kita pa yung lihok. Ayan guys, palihog dahil ko kinsa tong makatanaw sa ako ang video. Palihog dahil ko subscribe, like, and comment.
Sige guys, good night. Kapoy kayo matulog na po. Bye.